Simula kagabi, muling ipinatupad ang liquor ban sa lungsod ng Dagupan. Pero sa pag-iikot ng otoridad, ilang katao ang naaktuhang nag-iinuman sa may bahagi ng Tondaligan. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King, saan daw nila nabili yung alak? CJ, ayon doon sa mga nahuli kagabi na lumabag nga dito sa ipinapatupad na liquor ban dito sa lungsod ng Dagupan, ay nabili na nila itong mga alak bago pa man ipatupad ang nasabing kautusan. Sa kuha ng video na ito, naaktuhang uminom ng alak ang dalawang lalaki sa Tondaligan Beach Park sa Dagupan City kagabi, kahit pa'y pinatutupad na naman ang liquor ban sa lungsod. May may dalawa na nag-violate nga ng liquor ban. Well, ang rason nila, hindi nga pa nila alam, so pinagsabihan muna natin sila. Nagsagawa rin ng inspeksyon ng Public Order and Safety Office sa iba't ibang resto bar sa Central Business District ng lungsod. Pinayuhan nila mga resto bar owner na sumunod sa ipinatutupad na liquor ban at curfew hours. Nakikisama naman yung mga establishments. Yung mga iba, nagsara sila, yung iba open naman, may mga customers, kumakain lang naman. Muli sana magkakaroon ng live ban ang resto bar na ito. Subalit dahil sa liquor ban, ipinagpaliban muna nila ang plano. Para po sa ganitong negosyo, para po sa amin medyo nakakalungkot. Pero kailangan po nating sumunod sa batas dahil sabi nga nila tumataas yung mga cases dito lalo na sa Dagupan. CJ, kung kagabi ay pinagbigyan pa itong mga lumabag sa liquor ban dito sa lungsod, ayon sa Public Order and Safety Office, simula ngayong araw ay mas maghihigpit sila pagdating doon sa panguhuli nga ng mga lalabag sa nasabing kautusan. Maghihigpit din umano sila pagdating sa kanilang monitoring doon sa mga negosyante na patuloy na magbebenta ng alak, partikular dito yung mga tindahan sa bawat barangay, dahil ang kanilang pananaw, kung may mga mahuhuli pa rin sila na lumalabag nga sa liquor ban at patuloy na iinom ng alak, ay ibig sabihin nito ay may mga patuloy pa rin nagbebenta, lalo't alam naman natin na kapag ganitong ipinapatupad ang liquor ban, dumodoble ang presyo ng alak. CJ. Maraming salamat, King Guevara.